Yo, what's up mga tropa pits? Ako nga pala ito, si Alvin Reyes. At meron tayo ngayong hindi pala to reaction video. Ito nga pala ay unboxing mga tropa pits kung malulupit. Mag-unboxing tayo ngayon ng in-order natin. So siyempre, sa suki tayo ng Shopee. At yun mga tropa. At ito kasi, umorder ako ng Ramos. Mali ka niyan. 57,000 Mali ka niyan, kapatid. mga tropa pits. Yan, umorder tayo. At ngayon, dumating ngayong araw mismo ngayon. At bali, 1 week din bago siya dumating mga tropa pits. At ito ay hindi na natin patatagalin. Ito na. Yung mga tropa pits, ito ang in-order ko. Sa Shopee. Ito. Basahin natin Medyo malaki at mabigat to. Nakalagay dito mga tropa pits. Ang weight nito, imagine niyo 2 kilo. Really, nigga? Sobrang bigat niya mga tropa. Yung Romus na to, Romus pala, Ramos tuloy. Ito na, itong ang bili ko nga pala dito, ang kuha ko dito sa Shopee Mall ay bali 1,500 kasi meron pa siyang putal. At basta yun, pumatak siya ng 1,500. May sukli, yung 1,500 mo, may sukli pa siyang 8 mga tropa. Siyempre kasama na dun yung yung shipping fee. Mga tropa bis kung malulupit. At yun, huwag natin ito patagalin. Pero ang original price nga pala nito mga tropa bis pag tinignan nyo sa Shopee, talaga namang, pero ang original price niya talaga 3,000. Basta dyan, dito, ito. Pakikita ko yan sa inyo dyan. Ito, nakikita nyo yan. Yan yung mismo. At ito na nga. Nakita nyo, box. Ang bigat nito mga tropa bis, box ng Romus. Romus, nga pala? Romus, to? Power bank to, mga tropa pits. Itong natin, power bank. Gunting. Ingat ang mga bata dyan, na nanonood sa akin, sa amin, dito sa Reyes Family TV, na pag gumamit ng napakatalas na gunting, na kagaya nito. Magaling kang kupal ka. Sobrang talas ng gunting ng aking anak na malupit at mabangis. Shoutout kay Dwayne Reyes na maganda kong anak. Yun, ito na. Siyempre, naka-bubble wrap mga tropa pit. Yeah! Ayan. Kita nyo naman. Sobrang haba. Pwedeng-pwede to. Ipampukpok sa mga ulo na mga matitigas sa ulo. Kumbaga, siguro kahit napakatigas ng ulo mo, pag may lolo-lolo sa'yo, pag ito ang dala mo, talaga namang puputok. Mananak mo sa'yo, may kalalagyan, tropa pits. At yun, siyempre, nakalagay dito, PEA 57. Ito yun, Romus. Kita niyo ba mga tropa pits? Ewan ko, kita. Yan, Romus. Ayan Romus. Tropa pits, nakakita nyo, ang ganda ng pagkakabalot. Baka sabihin nyo, prank yan hindi tropa pits. At ito nga pala mga tropa pits, meron nga pala tong warranty. May warranty to. Bali 1 year, yung 12 months. Diba? May 1 year to na na warranty. Yan ninyo. Yan, natin. 1 week din kitang hinintay. Kasi yung nga pala mga trolls, kaya tayo napabili nito dahil alam nyo naman na tayo vlogger. Nagre-reaction tayo at halos laging cellphone ang ating hawak. Ang aking mga power bank talaga namang sumuko na mga tropa bits. At ayaw na, katulad dito, ayaw magpabukas. Paano magbukas nito? Ayun, nadali mo mga tropa. Gago! Tanga! Inutil! Tarantado! At yun mga tropa siyempre ayoko mong wasakin. Gawa nga ng siyempre lagayan din yan. Tropa Romus. Ayan nakasulat. Gusto ko lang ipakita sa inyo talaga. At siyempre mga tropa hindi ko nabalak na kunwari iti-test pa. Walang ganun. Gusto ko lang talagang i-flex to. At siyempre masaya ako. At magkakaroon tayo ng ganito mga tropa pits na pwede natin magamit sa pang araw-araw. At ito, pakikita ko sa inyo. Ayan, ang naman. Ayan sa loob pa siya. Grabe mga tropa pits.
Ang bigat talaga, oh. Sobrang bigat, mga tropa bits. Pag bata ang magdadala nito, mga tropa bits, talaga namang may delikado to, mga tropa. Oh, warning nga pala, mga tropa, sa mga bata, kung sakaling meron kayong mga anak dyan na talaga namang ito ay gamit nyo, sana ingatan nyo, dahil baka po halimbawa na sa mataas na lugar na katulad nitong lamesa, tapos iuutos nyo o kaya pakukuha nyo sa mga bata, delikado po, dahil pag ito ay nabagsak sa paa ng inyong mga anak o kahit na mismo sa'yo, tropa, ikaw, sa'yo mismo, mag-ingat ka rin, sigurado may kalalagyan, pilay ka dito sa sobrang bigat nito. Imagine niyo 2 kilo daw, siguro sa 2 kilo kasama na yung yung karton, pero magaan lang tong karton tsaka yun, meron pa ditong manual na hindi naman natin mababasa, Chinese yung nakalagay, ba nakalagay dito, so ayan, yun lang naman yan, keep pa natin. Kagandahan sa kanila, talagang safe na safe. Nakita nyo, ang kapal ng karton niya, talaga namang hindi siya basta-basta maano. Dahil nga naka-safe siya maigi sa karton. Halimbawa, ang ibig ko sabihin, itong karton mabagsak o mayanig-yanig maigi habang dinideliver, hindi talaga masisira. Kasi nga ito, wala na to, dahil dyan, wala na itong silbi. Tapos, at yun mga tropa bits, at ito lang, yung, siyempre, yung cord niya na pang pa USB na yun na, yung pang normal lang na. Yun lang yung pre niya, wala nang iba. Bukod dito sa mga papel-papel na tong 2 piraso na hindi naman natin maintindihan. At yun mga tropa, syempre, buksan na natin to. Ang bigat, mga tropa bits. Dahan-dahanin natin, kahit malamang sa plastic Ito na. Ang bigat. Nakita nyo mga tropa bits, ang kinis. As nakalagay, yan, Romus. At syempre yan, ilan to? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Puro 5 volts siya. Tapos meron 2.4A. At yun mga tropa, yun lang naman Ayan kita nyo na Hindi na, ayan At syempre, yung pindutan niya nakalagay dito, yung kidlat. Sabihin power yan. At ito, nakalagay mga tropa bits, 57,000 mAh, 22.5W watt siguro yun mga tropa bits. At yun, sobrang bigat nito, promise mga tropa bits. Talagang kunwari dala-dala nyo to, napaaway kayo, ito pwede nyo itong gamitin. Talaga namang magaling kang kupal ka. Ng semento Ayan, bubuksan natin mga tropa bits Ayun, mga tropa bits, 72. Yung karaniwan din naman ng mga nakita ko, 72. Mismong, kapag binuksan nila, 72 rin yung laman nila mismo. Yung parang mismong pinaka-charge ng factory nito. Yung pinaka-factory yan nito. At yun, mga tropa bits, ayun lang naman. Gusto ko lang naman ito i-share sa inyo. Dahil syempre, nansaya ko, gawa na nagkaroon tayo nito, mga tropa bits. Dahil yung mga luma ko na power bank, syempre, yano na natin, didispatch na natin kasi nga mga nagloloko na, halos wala nang talab at surrender na sila. Pero at yun, meron tayo ngayon at yun, uulitin ko, ang price nito ay bali 1.5 siya mga tropa bits, 1,492 pesos mga tropa bits kasi nga pala mga tropa bits, ito nabili ko nung madaling araw siya. Kasi sa madaling araw, pag ang Shopee, mga tropa bits, sa madaling araw, meron silang promo. Kumbaga, ibababa nila yung presyo. Kumbaga ito, ang presyo nito sa Shopee ngayon, kung i-check nyo, mga tropa bits. Pero doon, nakuha ko to, 1,400 plus. Basta automatic, halos 1.5 na siya mga tropa bits. At yun, dahil doon, nung ako'y napapindot, at yun, na-order ko siya mga tropa bits. Ang laking menos. Meron ka ng power bank, may isang data ka pa pag hindi napalaban. Magaling kang kupal ka. At syempre mga tropes, kailangan natin to i-testing. Baka naman hindi mo nag-charge to, hindi gamitin natin tong cord nya. At yun, mga tropa bits, yan. Bukan natin syempre si cellphone kung gagana. Iyaw, mga tropa bits, gumana.
At yun mga trophies, dito na natatapos ang ating unboxing. Puro nasa isip ko kasi reaction video, kaya ako yung nagkakandalito-lito. At yun, siyempre mga trophies, siyempre senior ko lang ito sa inyo. At masusubukan ko na to kung ilang araw to tatagal. Sobrang bigat talaga, grabe. Meron ka ng power bank, may sandata ka pa. Kaya kung ako sa inyo, Shopee na! At yun mga troll, sobrang salamat syempre sa lahat ng mga nanonood at sumusuporta sa aking tunay. Sobrang salamat sa inyo. Sobrang thank you so much mga troll. Sobrang appreciate ko ang bawat pag hi! Sobrang appreciate ko syempre yung bawat pagsuporta nyo sa akin at bawat pakikinig, panonood nyo sa akin sa pang-araw-araw na bawat upload ko. Sobrang salamat. Ingat sana kayo pala kung nasama kayo lupalop ng Pilipinas ngayon o ng mundo. Dahil alam nyo naman, merong virus na nagkalat sa iba't ibang parte ng Pilipinas at ng mundo. At yun mga trolls, kung nagustuhan nyo itong pag-unboxing ko ng Romus 57,000, please like, subscribe, at i-share nyo na rin kung nagustuhan nyo man o hindi itong reaction video ko na to. Okay lang yan mga trophies kung malulupit. At yun, peace! I'm out! Mali. Hindi nga pala to reaction video. Gusto mo i-skip ang ad, wag mo i-skip. Gusto ko magpasalamat. Thanks.